Ayoko na. Merong na-shoot, may na-shoot. Talipad, pre. Lagi naman. Yan na. Yan na. Yan na. Tara, una kaya. Hindi ko alam to. Akapay mo. Ano yata kami sa ano nyo tayo group nyo? Naunahan. Anong pangalan po? Sunday Bikers. Bikers. Sunday Bikers. Sunday Bikers. Sunday Bikers. Kami first time namin Timberland eh. Dito daw po ba? Tama? Timberland.
Pero ewan ko, baka kakahanap kami dyan sa awan. Dyan sa... Anong papunta dyan? Magkano? Stansya kami. Stansya. Ewan ko, baka Timberland muna kami bago yung stansya. Maganda rin doon sa istansya? Oo, parang short. Oh. Thank you po. Okay, okay. Diretso lang daw, pre. Diretso lang. Pero gusto mo subuhay, maglulup ata sila, pre. Sige, mag-upya, mapasawa tayo. Yung may antena? Tayo na, pre. Mga 3 top silog siguro yan, pre. Market natin yan. Ito ka, mahirap pala ito. Si Arby, pre. Sabi mo ngayon, bakit sila kukuha? Tapos yan. Dahil mo, pre. 7.5 gradient. Game. Kaya mo yan.
Eh, pahinga muna. Dito. Ayun sir, watuan ko lang. Ayun nga eh. Malayo pa? Malayo pa to. Kaya-kaya ng tren. Sa Tantala. Oo. Yan na. Oo, ayun na. Yan na. Hindi yung sinasabi ko. Nasasabi mo pa lang eh. Oo. Wala. Ang bilis niya eh. Ubo lang ako. Marami nag-overshoot dyan. Ayoko na. Oo. Ang masama kasi, Ah, hirap. Ah. Ayoko na. kasi na dalawang kanin dyan eh. Diretso lang. Salubog na rin eh.
Na ako. Nakatayin na yun? Oo. Bakit ang yan? Tara. $200.